La. Kata lagi. Mabalik kayo na. Gago. Mabalik kayo na. Mabalik kayo na. Uy, gago, 50,000 ba yan na? Magbuba ka. Ang isa-isa ni mo. Wala na kalamay? Gawin. Ay, dagan kong video, naging sakit. Di man daw sakit. Dagan kong video na. Nakuha na ba yun siya na balik? Kaulian makatudayan ko yan. Sobra kusog ba? Mo lampas ano ba? Maabot sa kon. Tessa. Para makita ng slides tayo dito. Ah.
Ayan na guys, after ng aming slideshow. Ayan, tulog ang mga inahan. Hindi kami basta-basta makakauwi guys. Na kung gusto namin umuwi, makakauwi kami. Hindi basta-basta. Mahabang biyahe. Dili na sa tutulog ma. Hago, Ginoo. Dili ka mag-birthday. Mahabang biyahe guys. Guys, kung gusto nyo bumisita dito, gusto nyo mamasyal, lalagay ko sa screen ang eksaktong eksaktong address kung saan nyo ito pwedeng mapasyalan, kung ano ang eksaktong address ito. Katabi siya ng Sanchez Peak, pero mas lang yung Sanchez Peak, mas malayo kaysa dito. Maganda ang weather dito paggabi, malamig. Meron silang pa-bonfire doon, meron silang tent. So yung matulog dito, mag-overnight, merong malalagyan ng tent. Kung gusto nyo namang, kung wala naman kayong tent, merong ganito, mga kwartong ganito guys, para siya mga native na kubo ng cottages. Merong cottages na walang pintuan, yung gusto nyo na fresh air. Ayan, meron siya ito. Ito yung doon hindi kami nakapasyal doon sa taas. Kaso lang napagod na kami. Sarap yung mga nila coffee, Barako coffee ba? Marami pa dun sa baba kasi lang namaol naman mi guys, kapoy na mi gahapon pa mi nasiglaag uy. Sa mga taga Jansan, Sarangani, ayan. Kung gusto niyo mamasyal guys, pasyal na kayo dito. Gusto niyo magmuni-muni, makalahap ng sariwang hangin, ayan. Visit na here at LVG Garden. LVG Nature Park. Lalagay ko sa ating guys description box ang nila contact number or page, Facebook page. Ayan. Gusto niyo mag-inquire kung meron kayong mga tanong. Uncle Bebo, Uncle Bebot o Auntie Rose, shout out sa LVG. The best kayo eh. The best ka inyo ang lugar ba, viewing jud sa kaayo. Makakaingon jud kag sana all makaadto ko diri sa LVG uy. Sa mga taga Jensan, adto na mo diri kay lami kay ilang mga foods nga gino-offer diri ang ilahang mga kanang native nga manok nga sana adobo o kang ilang native nga manok nga tinulog the best kaayo with the kape ba kape nga barako abi ko barato pud siya. So go na mo sa LVG diri sa may Connell. Go.